We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso! Kamusta ang inyong morning? Hinaot nga anaa mo sa maayong kahimtang. Ikaw, Attorney Resi, kamusta og maayong buntag? Good morning, Sabsay! O good morning sa atong mga kapuso nga namahaw karon o di kaha nangandam sa ilang pag-eskwela or nangandam padulong sa ilang trabahoan. Good morning kaninyong tanan. Og dili sab namo kalimtan nga pasalamatan og kumustahon ang atong mga suking viewers all over Mindanao. Maayong buntag. Og syempre sa mga kapuso, this morning ato ang makauban ang duha ka mga murepresentar sa Pilipinas sa Petrobol World Championship 2021 kinsa mga petroleum engineering students. Atong makauban this morning si Prince Parnes gikan sa Lebac, Sultan Kudarat nga usa ka proud Mindanaoan ug si Gwen Recoco gikan sa Puerto Princesa, Palawan. Samtang Resi, atong makauban ang proud Mindanaoan sab nga si James Lawrence Aduche kinsa 4th placer sa Bag-uhay lang nga Radiologic Technologist Licensure Examination. Ug sa Bistok, atong makauban ang lead vocalist sa all-girl band gikan sa Davao City nga Duchess in Throne nga si Joy Ibanez. Mga kapuso, sa Kailongga fan ni Asia's Limitless star Julian San Jose amoy padayag sa iyahang suporta sa Limitless, a musical trilogy. Hi everyone! I'm Laichi Fernandez, 24 years old from Iloilo City. I've been an avid fan of Julian San Jose for so many years na. And ngayon, maglalaro po ako ng How Well Do You Know Your Idol? Okay, first question tayo guys. In 8 seconds, name 3 GMA TV series na ginawa ni Julian. Buena Familia, My Guitar Princess, and then... Wait lang. Ano pa ba? Heartful Cafe. Tama. What is Julie's full name? Julian Peña Florida San Jose. When is Julie's birthday? May 17, 1994. Next, gayahin ng isang IG post ni Idol. Ganito yun eh. Parang oral lang. Mga ganun lang siya. So, complete the lyrics. And I pray that someday you will wake up in my arms. Tama ako. And love will never end. Last na tayo, guys. What is the title of upcoming musical trilogy ni Julie? Alam ko yan. Limitless. Gayahin ko, ha? Char lang, hindi ko kaya. Uy, in fact pala, nakabili na ako ng ticket, guys. Here you go. Yan. Limitless. Love you, Ja. Mga kapuso, this morning atong makauban ang lead vocalist sa all-female band gikan sa Davao City nga Duchess in Throne. Atong makauban si Joy Ibanez. Maayong buntag, Joy, ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Maayong buntag! Okay ra kaayo! Maayong buntag sa tanan! Joy, unang-una kano sa ba nagsugod ang inyong banda o kinsa sabang imuhang mga kauban sa banda nga Duchess in Throne? Ako da ay ang vocalist sa banda nga Duchess in Throne. Nagsugod among banda way back March 27, 2012. Akong mga kauban attorney kay puro mi babae, tapos bali upat mi tanan sa banda. Naami drummer, gitarista o bassist, tapos ako nga vocalist. Ang among drummer kay si Jody, ang gitarista si Ann, bassist namo si Ira. Interesting gid kayo ang Duchess in Throne. Paunsa ba mo nabuo o nganong naisip pa ninyo nga mahimong all-girl na band? Okay.
kung i-recall na mo to attorney no kay way back 2012 na amang ko'y close friend ang among drummer na si Jody. Unya niingon ba nga, uy pagtukod mo ka ng all-female band, unya panganli ninyo Duchess in Throne. Aside pod ato attorney nga naay nag-recommend nga Duchess in Throne, na ako'y ang thought pod ato is babae na pod unta ang magkuan sa stage. Ang murag mo kuan ba mo reyna, mo dala sa stage. Babae na pod unta para malahi pod ba kay kung lalaki baya ang kasagaran sa banda sa una. Unsa na sab ang mga music na inyong na-produce so far, and based on your experience, aduna sa mo'y mga na-experience na negative comments siguro from other people because naging all-girl or all-female band kayo? Naami mga originals attorney nga naka-upload sa YouTube, naami bali duha ka original. Naami music video pod na sa YouTube. Ang title kay Pwede Bang Walaog, Nalimot. Naagyud na siya attorney kay syempre kung labi na makitaan ni nga murag dili kani may banda tan-awon niya ang mga porma pagyud kay kana ganing murag walay mga buot. Ma-judge gyud mi nga unsa man ni sila nga banda oy kabalo ba ni sila, pero maano ra man pud namo, mabawi ra man pud namo sa among performance ana, pero di gid siya dili gid na mawala attorney nga naa jay mag-criticize sa inyo ha, pero okay ra man, dili ra man pud kay namo ginatagad basta kami kay ganahan mi sa among ginabuhat, ganahan mi sa among music na ginahatag, so okay ra, dili lang pud namo ginamay, padayon lang gihapon. Sa tanan ng mga kabatanunan nga nananaw karon unsa inyohang mensahe alang kanila aron dili gyud sila maulo na ipagawas ang ilahang talento? Ang ako alang matambag no kung unsa to ang ilahang sa tan-aw nila nga gusto nila, ilang buhaton. Salig lang gyud sila sa ilang kaugalingon nya kung kabalo sila nga ganahan sila ana, pag once ganahan ka ana nga butang, i-enjoy lang nimo. I-enjoy lang nimo siya kay mugawas lang gyud na naturally. Kung unsa man ang nakay talent dira, imuhang i-practice, unya pag ma-practice na nimo, ma-share na nimo sa kadaghanan, imuha lang i-enjoy kay para murag natural lang pud sa imuha ba. Murag dili nimo ma-pressure imo sa kaugalingon. Ana. Thank you very much, Joy, for joining us this morning sa At Home with GMA Regional TV. Daghang salamat pud attorney Amping. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, laing pride na sab sa Mindanao ang atong ilailahon karon og sayro nato ang iyahang mga study habits aron ma-apply sab nato labi na sa mga estudyante diha. Di na ta maglangay ato makauban karong buntaga ang nag-top 4 sa bag-uhay lang nahuman nga Radiologic Technologist Licensure Exam sa tibuok nasod. Gikan Valencia City, Bukidnon ato makauban si James Aduche. James, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka diha? Sir, good morning po sir. Medyo na-overwhelmed palagi ko sir until now. Even though taod-taod na, pero until now sir, naka-overwhelmed ako sa tanan, waiting sa akong success, sa akong family, tanan sir. Well-deserved gayud nimo ang mga pasidungog nga imo ang gakadawatan karon, James. Apan, diyang nadungog nimo nga pasado ka, unya 4th placer pa gayod. Unsa ba ang imong initial response? During sa paggawa sa results sir, na ako sa balay ato nga time, and then ato nga time sir, timing nga hinay ang signal kinahanglan gud sa medyo bukid-bukid among balay. Then one of my clinical instructor during sa review, nag-chat siya nako nga congratulations on being the top 4. And then at that time dili pa ko motuo sir kay basig binuangan ra ko sir ba. Then not until yan nag-send sa ko ang official result ay ako nagtuo. And wala sir, murag wala na ako kabalo sa akong i-react, malipay ba ko or masad ba ko sir kay although na-top ko pero akong mga kauban na ako'y wala ni pasar, pero still thankful ko kay gihatag ni Lord sa kuha sobra-sobra sa akong family and also sa akong mga friends po nga ni pasar. Happy kayo ko sir. Bisan si kinsa siguro, James, malipay gyud nga pasado ug sulod pa sa top 5. Pero a little background lang no, paunsa baka nagka-interes nga mosulod into medical field
ug ngano radio technologist ang imuhang gikuha? Actually, sir, wala. Before high school ko, wala ko yung idea unsa ang Radtech, unsa trabaho sa Radtech. Kana akong igagaw is a nurse. And then, pag-graduate niya, ayha na niya na-realize nga gusto din siya mag-Radtech kay aside sa in-demand abroad, in-demand po ng Radtech diri sa Philippines. So, siya, dili naman siya gusto mo eskwela. Ako na lang iyang ginapugos-pugos until iyan akong na-encourage. Until ako na lang ni-pursue sa iyang gusto. Pero along the way ba, James, ikaw ba mismo nahigugma na sab ka sa mong propesyon? Ug sa mong propesyon, unsa ba ang nakahatak kanimo nga higugmaon sab kini? First, sir, it is my happiness, sir, to serve people man good food. And at the same time, what's unique po sa amo ang job is makita man gud namo ang usay sulod sa atong lawas, sir, nga dili ni makita sa uban profession. Karon nga pasado ka na, unsa ba ang imuhang mga plano nga himuon karon? As of now, sir, nag-work pa man ko. Maybe soon, sir, mag-proceed siguro kong medicine since na-ako scholarship from my school. And hopefully, maka-proceed ko soon. Siyempre, before sa kadaugan, adunay mga struggles. James, please share to us ang mga struggles nga imong nagian sa imong college life kaniadto. Sanglit sigurado ko, dili sayon ang pagka-Radtech student. During sa akong college days, sir, kuan ra jud ko kanang average lang ko nga estudyante, kanang relax lang, sir, ba? Until sa akong pagka-second year, dito na ako na-realize nga mas naapa ko'y potential kung ako pang i-push through akong pagtuon. From average student to top from the class. James, giun sa ba nimo ni? Before, sir, kanang dili yung kay kuga study kanang adlawan kay kanamiya na gusto ko makauban-uban to sa akong mga classmate sabay-sabay. Pero kung gabi na, dira na ko ga-study og tarong gabi. Kung dili sa gabi, mas prefer na ko kadlawon kay murag kana nga time mas effective ko ana ka time magtuon. And most na ang gina-advise ko sa among dean before, that's why gipalo na ko. And so far sa akong pag-apply, effective tayo siya nga mag-study ta og kadlawon, usually mga 3 AM. So alang sa atong mga estudyante nga naglantaw diha karong buntaga, kabalo na mo unsaon ang pag-study ha. Bitaw, thank you very much James Aduche sa imong oras nga gihatag dinhi sa Atomo GMA Regional TV og padayon sa pagkabot sa imong mga pangandoy. Thank you so much, sir, for this opportunity, sir. Mga kapuso, chillax lang mo kay mo balik pa ang Atomo GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, this morning atong makauban ang duha ka mo representas sa Pilipinas sa Petrobol World Championship 2021 nga sina Prince Panes ug Gwen Ricoco. Maayong buntag Gwen and Prince, and congratulations of course to you and your team. Kamusta na kayo ngayon? Okay naman po. Actually, medyo happy po at same time. Nga po, medyo busy rin po kasi nga for preparation po for sa next po na stage po ng competition. Nai-excite po at the same time kinakabahan kasi po as days pass by dapat mas nag-strive po kami sa pag-review. Kwentuhan niyo naman kami about this competition na sinalihan ninyo na Petrobol World Championship 2021. Isa po siyang event ng mga Society of Petroleum Engineers, and then lahat po pwedeng sumali, mga students, mga nag-aaral sa graduate school basta po related yung course sa petroleum engineering. And then ayun po, ano po siya, annual event po siya, competition. And then Asia Pacific po yung last level ng competition na sinalihan namin. Yun po, nakapasok po kami sa top 4, nasa 3rd place po kami, kaya po na-qualify kami for World Championship. Of course, in preparation for this competition, ano ang ginawa nyo naman at ng team ninyo? Yung pag-review po kasi namin through online po, since hindi po kami magkakasama, may mga taga Palawan, may taga Mindanao, kaya po pero despite that, lalo na po may mga blackouts, internet connection problems, ano po siya, talagang sinikap po namin na makapag-synchronous study sessions tuwing gabi, and then naglalaan po kami talaga ng certain time, tapos yung paghahati-hati ng mga fields na i-review namin is ginawa namin siya ng strategy.
Alam namin na hindi madali itong tinahak ninyo, but can you enlighten us further about yung journey na tinahak naman ng grupo ninyo bago kayo umabot as third placer sa Asia Pacific Regional Qualifiers? Meron po kami yung before po yung competition, like meron po friendly game match. Parang yung meron po kasing software po na ginamit for competition to prevent any cheating and to successfully run po yung competition online. So maling during friendly match po, parang doon po namin na-try paano gamitin yung software at paano po kami gagawa ng mga strategy po. At thankfully rin po, parang nakuha po namin yung parang rhythm kung paano po gagamitin yung software mismo. Then, yun nga po, during competition, medyo kinakabahan po talaga kami para always kasi nga po, yung mga kalaban po namin, mga bigating pong yung mga university. So parang, yun nga, parang sa isip namin, baka matalo kami or baka may mangyari na parang mawala ng kuryente or ng internet. So parang pag yun po mangyari, parang medyo makaka-apekto po sa performance mo namin as a team po. Of course, congratulations sa inyo dahil out of the 32 participating teams, you finished third place in the competition. So what's next for you guys? Ang next po namin is yung World Championship po, which is September 4th and 5th po this year. Yun nga po, medyo kung mas bigatin po yung mga kalaban namin dati, mas ngayon po talaga kasi yun po yung mga nakapasok po talaga mga top 5 for like every region po sa buong mundo. So yun, mga kalaban hindi lang po Asian countries, kundi mga European countries po, American countries, and African countries. So yun nga po, medyo na-pressure po kami at na-challenge po sa pag-review kasi sobrang dami po talaga na i-review. Then, medyo problematic pa kami sa oras sa pag-review kasi sobrang dami, parang hindi pa naman ma-manage po talaga lahat. Pero yun nga po, ang sabi lang po namin at ang coach po namin, huwag lang po talagang tumigil kasi last na po talaga ito. Parang ibigay na po namin lahat para dito po. So, lagi po kami nire-remind ng coach namin na parang huwag kami mag-focus sa kung sino yung kalaban. Parang mag-focus kami dun sa game. And yun po. Parang yung kinakabahan po kasi namin na makakalaban talaga this World Championship is yung 4 years in a row na po sila nga nag-champion sa World Championship yung University of Oklahoma. Kaya po parang mas naging motivation namin yun para mas mag-strive, mag-review pa. Kasi gusto po namin sila makatapat sa Grand Finals. Gusto po namin makapasok. Yeah, syempre kayang-kaya niyo yan. Pero ano ba yung nagiging inspiration pa ng team niyo para magtagumpay pa? Siguro po, parang biggest achievement po ito so far na na-achieve ko po sa life ko. So for me, parang madadala ko po talaga po ito na po na nakapunta kami ng World Championship. Parang great experience po siya na masabi as a petroleum student po. Parang open door po kasi siya to have connection sa labas. Tsaka ano po parang nakaka-motivate po yung parang nakaka-overwhelm yung support na binibigay ng university, ng Philippines, ng Palawan, tsaka ng buong Philippines para sa amin. Kaya parang nasa thinking po namin na we won't let the Philippines down, ganun. So parang kailangan galingan po talaga namin. Nagkayong salamat, Prince and Gwen, for your time this morning. And of course, we will all be praying with you. And good luck sa inyo and your team as you compete for the Petrobel World Championship 2021. Tayong mga kapuso, bisan man daghan kaayong challenges nga nasinati sina Prince Panes ug Gwen Recoco sa ilang competition, nahimo gihapon kining successful human sila makadaog isip third placer sa Asia Pacific Regional Qualifiers 2021. Busa sa karon, ilan ang ginapangandaman ang World Championship kung asa ilang makalaban ang nagkalain-laing mga universities all around the world. Samtang Attorney Resi murag human aning episode nato karong buntaga, daghan na gayod ang mahilig sa pag-study. Human nga gi-share ni James Aduche kinsa 4th placer sa Radtech board exam ang iyahang study habits. Busa, banat estudyante. Ug mga kapuso, na buo ang banda ni Joy Ibanez na Duchess in Throne isip usa ka all-female group, dili lamang aron ipakita ang ilahang talento sa pagkanta kundi aron pud mapasigarbo ang women power sa entablado. Mga kapuso, tara inspired nga kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultiyon ni Anthony Burgess. Nga it's always good to remember where you come from and celebrate it. To remember where you come from is part of where you're going. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com
ug ayaw mo kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapusog. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.